Hello guys, good morning again. Welcome to my vlog. Ang video ito ay continuation dun sa first video ko about paglagay ng putty sa my closet. Dun sa first video na yun is more on soundstruck. And, wala akong voice record doon. Hindi ko nasabi kung paano. So, dito na sa video na ito, sasabihin ko yung procedure ng paglagay ng putty sa may wood. First, maglagay ka ng paste and hardener sa may spatula. Then, i-mix mo siya. Huwag masyadong matagal kasi titigas yun. Pag tumigas, hindi mo na mai-apply dun sa may wood kasi magiging rough siya. Pangit yung outcome. Then, after applying, pag na-i-apply mo lahat yung putty mixture na minix mo, kailangan mo ring kuskusin, linisin yung spatula para dun sa next na pag-mix mo is maganda yung pag-apply mo sa my wood para maging flat siya. Then after a few minutes, pag dun sa na-apply mong putty sa my wood, may excess yun. So, tanggalin mo siya. Kasi mas madali pang i-script. Mas madali siyang tanggalin. Kasi mahirapan kang pag tumigas na, mahirapan kang mag-buff or magliha dun. So, ayan. Nag-mix ako ng putty mixture. I-mix ko siya. Mix it. Then apply. Ganyan lang, paulit-ulit. Mix. Apply. Then script. Ang putty inilalagay sa mga surface na pantakip sa mga butas. Pero ang main purpose ko is prevention from molds or amag. May nabibiling putty, ready-made na putty from the market, pero I think para sa semento yun. Ito kasi is usually ginagamit sa car or any wood or bakal. Yun yung nakikita ko before. So this is for wood. Then yung closet na to is hindi ako yung gumawa. Si Kuya Victor yung gumawa ng closet. Then yung sa drawer at nagbuff at nagliha si Alvin. Yung sa side, both side, at saka yung drawer, ako na yung nagtuloy. Since quarantine naman ngayon, ako na yung gumawa. Madali lang naman siya. Kaso nga lang, mahabang panahon yung gugugulin mo sa paglalagay ng putty mixture sa may wood. Okay. Nasabi ko na ba lahat? Anyway guys, favor ulit.
pwedeng paki-like yung video na to and subscribe my channel. And thank you for that. Hopefully, ila-like nyo nga ito. After na may apply mo yung putty sa may closet, ready na, then ibabuff and lilihain mo siya, ready na para sa paint or varnish. Or para mas durable naman, pwedeng paint then varnish. Ayan. Yung sa last part nito ay papakita ko yung ginawa ko ng 2 days. Pero sa yung drawer lang. Ayan guys. Hopefully may natutunan or nagustuhan nyo yung video ito. Ayan na. Ayan lang, ginawa ko ng 2 days. And then the other one. Okay guys, thank you for watching. Hopefully you like it. Bye.